Morning mga sir. Subaru XV, papalitan ng evaporator. Saka compressor. Paingay. Ilinisin na rin natin. Dudukutin lang mga sir. Sisikutin lang natin. Kaya naman dukutin to kahit di na ibaba yung buong dashboard. Tanggalin nyo na itong mga screw. Pwede na po ba makuha yung pinagpalitan daw po nito nung sa Innova kahapon? Oo. Yung alternator po nito. Kasi na natin. Whenever you want what you do. Tanggalin na natin itong blower housing na may labas natin yung evaporator. Ito mga sure, tanggalin natin yung housing. Evaporator house. Itong air pump blower. Mga sure. Best natin. Medyo masikip lang pero kayang-kaya naman mga sure. Ito yung bolt sa dulo. Sa housing. Ali, apat kasi to. Meron pa dito.
So, mga 4 mga sir. Nalabas na natin itong blower. Dahan-dahan lang kasi para walang ma-damage. Yung ventilation pa. Ayan mga sir. Dito na yung evaporator sa gilid. Dukutin natin. Naka-random mga wire. Palilan natin itong mga naka-screw. Yan mga sir.
Yan mga sir. Palos ko na lahat. Ito yung may resistor block. Nice. Ito yung expansion valve niya. Yung o-ring. Expansion valve. Papalitan din natin. Evaporator niya. Although, parang mo ng kadumi. Pang bagong linis lang. Humingi kasi yung compressor kaya nilabas na rin namin. Para malinis na rin. Yun lang mga sir update. Mamaya pa nandito na yung mga pyesa.